shoutout din. Hi, Aimee. Miss you. Oh my God. Hey friends, welcome back to my YouTube channel. It's me, Binibining G, your Oragon friend. Okay, for today's video, gagawa ako, nakikita nyo naman siguro sa title ng video na to, gagawa tayo ng tutorial ba nung nauusong dripping effect. Yung dripping effect na ini-edit yung bang ini-edit sa PicsArt. So, pansin ko kasi nauuso na naman siya. Kapag nagbukas ako ng Facebook, pag nag-scroll, halos lahat ng profile picture, ganun yung, yung effect, yung picture nila na in-edit sa PicsArt na may dripping effect. So, marami rin ako nakikita na mga taong nagpapagawa sa iba para lang may ma-post sila or may ma-profile sila na ganun din, makasabay sa uso ba. So, pansin ko din na merong mga hindi pa marunong. Tulad mo, kaya ka siguro nandito, kaya ka siguro nanonood sa video na to kasi nais mong matuto kung paano mahalin. Ano ba? Kung paano gumawa ng dripping effect sa PicsArt, kung paano mag-edit ba. Ngayon, tuturuan ko kayo. So, without further ado, let's get started. Wait, panoorin nyo hanggang huli kasi mag-shoutout ako sa dulo ng video na to. So, kung gusto nyo matuto ng dripping effect sa PicsArt, keep on watching.
nga po, sana natuto naman kayo kahit pa paano, kahit kaunti sa akin, no? Di ba? So, bago natin tapusin ang video na to, shoutout muna. Wow, may pa-shoutout, Mare. Okay, so, meron kasing mga nagpapa-shoutout na mga friendies natin. So, here they are. Shoutout ko si Judy Ananyos. Hi, Judy! Hi, Day! Miss you, ingat kayo dyan. And, Mylene Molina, best friend ko. Hi, Miles. Ingat ka din dyan, ha? And, si Aini Villen, former classmate ko sa Insito. Nagpapa-shoutout din. Hi, Aini. Miss you. Oh my God. Baby! Okay, back to business tayo. Ang ingay kasi ng baby natin dito. So, baby, no shouting na, ha? Baby, sabi ko no shouting, okay? The last one ay shoutout natin. Tatapusin ko na to, baka hindi tumigil sa pagsisigaw itong batang ito. Come here, baby. Hey, Frenchies na tayo. Dali na. Hey, Frenchies tayo. Dali. Hey, Frenchies. Hey, Frenchies! Hi na, hi! Kumakain kasi siya. Hi! Hi to my vlog! Ooh. Flying kiss na, flying kiss. Yan, very good! Okay, si baby pamangkin ko. Si Kian. Okay, so, last one ay shoutout ko is former classmate ko din. Nung college, si Azur Porceles. Hi, Azur! Ingat ka din dyan. Meron pa pala yung pinsan ko na madalas nanonood ng video ko, si Matthew Clarinho. Hi, Matt! Pogi-pogi! Ayan, so, thank you very much guys for watching my video, my tutorial. So, sana natuto kayo kahit kaunti. Sana natuto kayo kung paano gumawa ng dripping effect na tinatawag nga nilang tulo. Ano ba? Oh my God. Okay, so, thank you very much for watching. Please like, comment down below kung ano yung mga gusto nyong ipagawa, kung ano yung gusto nyong challenge or anything. Recommendations, comment lang po sa comment section. And don't forget to subscribe to my channel. And thank you very much guys. See you on my next vlog.